Yo, what's up mga mangyan? Kamusta kayo? Nandito naman tayo sa ating mga silo. Kung bago ka pa lang sa aking channel, just like and subscribe. So tara, puntahan natin yung mga silo natin dito guys, no? So wala tayong magawa eh. Nakakabagot pag wala magawa. So bisitahin na lang natin ulit yung silo natin. We're here again sa kagubatan. Yun dito may silo guys. Unang silo, pangalawang silo, pangatlo, pang-apat, pang-lima, pang-anim, pang-pito, pang-walo, pang-siyam na silo ay walang huli. Pero nakaangat tong isa. Nakaangat tong isa guys, oh. Ito. Mga So mamaya natin ayusin yan. Balikan na lang natin yan. Punta natin yung mga nandito pang iba. So yung unang bitag walang huli. Dahil sa pangalawa. Medyo mahirap tundaan na to kasi ilog to guys eh. Pero tuyo na yung tubig. Wala ng tubig ulit. Hindi na kasi umulan. Tuyo na ulit yung ilog. Ilog-ilugan ba? So dahan-dahan lang tayo kasi madulas. Hindi na tayo sa daang matubig. Ayan. Ayan yung isa natin bitag doon guys. Wala pa rin huli. Ayan guys, oh. Ayan, ilugan. So dito walang huli. Yung dito pa. So bibisitahin na rin natin yung silo ng isa nating kasama. Magkatabi lang kasi halos yung silo namin dyan. So guys, oh, ganda ng paligid, diba? Green na green. Dapat nating alagaan tong kagubatan natin. Hindi natin putulin yung mga punong kahoy dyan. Kawawa naman. Kawawa naman yung mga nakatirang hayop dito sa gubat, diba guys? So ito tayo. So yung silo natin banda doon sa medyo malayo-layo doon na konti ay walang huli. So dito tayo. Naman yung baho. So walang huli dito yung mga silo. So dito may bayawak. Ayan guys, walang huli. So ito bayawak. Ito guys, oh. Bayawak yung huli niya. Bayawak yung huli ng kasama natin. Hindi yan sa akin silo guys. Sa kasama ko yan. So puntahan pa natin yung iba niyang silo dito. Marami siyang silo dito eh. Baho. Dito pa lang yung nilagay. Walang huli. Walang huli yung dito niya. Ito lang yung isa. Bayawak. Pero hindi ko tatanggalin to guys. Kasi hindi naman sa akin silo to eh. Baka pagalitan tayo na may-ari ng silo. Ayan guys, oh. Bayawak. So dito tayo sa iba pa natin silo. Saka sa tayo ilong. Baho dun. Nilag niya kasing pain. Ang bayawak yata yung ginawa niya dun. Tayo guys, panlabuyo lang tayo. Hindi tayo umuhuli ng ibang hayop. Kawawa naman. So manok lang tayo. Mahilig tayo sa manok eh. So dito, oops, walang huli guys. Ayun guys, oh. Wala tayong huli. So yun lang guys. Thanks for watching. Wala na namang huli. Thank you.